Basta welcome back to my channel. Today, magbabike tayo dito lang sa malapit. So tara, let's go! So, umalis ako ng bahay 5:30 ng umaga. Tapos, naisipan ko lang mag-bike kasi bawal muna ngayon ang mag-hike at pumunta ng mga resort. At para na rin maka-exercise. Unahan ng Salvador Banawa na. Tapos Guadalupe. So balik tayo sa Katipunan Street. Dito tayo ngayon sa Salvador Street. Mga nagbabike din pala, oh. Saan kaya ito sila papunta? So, kung bago ka pa sa channel na ito, please don't forget to like, share, comment, and subscribe for more videos. At hit mo na rin yung notification bell para bibo. Dito na tayo mga karasta sa Barangay Tisa. Sunod ng Barangay Tisa is Barangay Punta Princesa. Ang Labangon pala ay nahati sa dalawang street. Ito ang Katipunan Street at 3 de Abril Street. So kami nasa may Katipunan kami nakatira. Dito pala sa Barangay Tisa yung kilala na siumay sa Tisa. Yan ang originate yung siumay sa Tisa. Dito din pala sa Katipunan Street. Dito nakatira yung si Buboy Aliga, yung leader ng Aliga Gang noon, yung public enemy number 1 ng Cebu noong 1980s. May pelikula pang inampanan ni Bong Revilla.
Franklin channel. Kay Chito Paturisan at Ribig Magallanes. Palagi yan sila nanonood.